Bro. Mga kapalatas, so dito po tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So yun lang po mga kapaleta. Good luck sa aming lahat. Bye! Mga gamba, welcome back to my channel. Ayan, papalaban tayo ulit mga gamba ng mga salmon, tala, Pokemon. Ayan mga gamba. So bago yan mga gamba, kukomment lang tayo dito sa supply ng gagamba natin. Nagkaroon ng bagyo sa norte, so pahirapan ng Tagalog, ganun din ang mga Bisaya, mga Masbati. Ang Masbati mga gagamba, bukod sa nagmahal na, nagliitan pa. So, hindi totoo yan. Reklamo dyan na maliit yung manusan, ay tanggapin na natin na gano'n ang kalakaran. Lagi kong sinasabi naman yan nung mga nakaraang araw pa bago pumasok yung Masbati. Ang Tagalog naman, may maganda, may pangit. Importante dyan yung mga nagre-resell at saka retailer ay makakabinta sila. Kasi pag hindi na kayo nakabinta ng 2 hanggang 3 araw din sa lugar nyo, automatic yan, laos na yan. Hindi totoo yan. Kahit ano pang gawin nyo, pag may gamba na kayo, wala. Hindi nyo maibibinta yan. Yan, shoutout muna tayo sa kay Paul Vincent Lim, kay Teres Kobe Ponsi, kay Nina Ignacio, Amel Piñano. Yan, shoutout sa inyo. Kay Jusel Pusyan, shoutout sa iyo. Kay Tim Sapot na Narbacan, yan, shoutout sa inyo dyan sa Narbacan. Han Ivan Magsilaw, yan, shoutout sa iyo. Adam Labin, King James Cayetano, yan mga gamba. Panoorin natin itong mga gamba, itong mga laban natin. Salmon, at saka yung Pokemon, yung tala na Tagalog. Puro Tagalog itong mga gamba, wala Masbati rito. Yan, paglalabanin natin mga gamba ngayon, salmon sa salmon naman. Ito yung isang salmon. Yan. Labas ko na yung isa. Ito yung isa. Yan. Paglabanin na natin. Pagkagatan din yung isa. Buli mo. Ako. Ayaw mga kamba, isalang ko dito yung Pokemon. Mayroon Pokemon dito na mabaksit eh. Isalang natin yung Pokemon dito. Pagsama na ito. Ito yung Pokemon na nanalo. Nanalo na yan ha. Tingnan natin, medyo may maliit lang konti siya. Pero tingnan natin kung maglalaban din sa malaki. Tingnan natin. Tanggal ang paanong Pokemon. Ayun pa. Tanggal ang paanong Pokemon. Hinahanap pa niya. Ayan pa, ang tapang ng Pokemon na to. Grabe.
Naku, magat sa stick ng Pokemon. Naku, nakagat siya ng salmon. Tanggalan ng pa itong Pokemon. Oh. Naku. Yan. Patay ang Pokemon dito. Nadali ng salmon. Pero wala eh. Pareha sila ng hina. Oh, wala din tong salmon. Wala. Tulala. Walang panalo mga gamba. Pareha silang natulala. Yun guys, magandang umaga sa inyo. Dito tayo sa place si Spider to. So tournament po to, 5th season. So yan guys, ako po si B-Day Spider. Abangan niyo po palagi ang mga upload natin. So guys, sasama po tayo sa mga tournament ngayon. Sana makisa tayo. Guys, hanggang dito lang. Lagi tayo mag-ingat. God bless all. Hi! Subscribe po kita Taymindo. Like and share po. Bye!